Yan, makakapan natin dyan. So, nagbabalik ako ulit. Pasensya na kasi sobrang tagal na natin dinapag video. kumaga maga, bibigyan ko lang kayo ng konting kaalaman tungkol sa naranig natin sa Raider. Wala mo ng shoutout ngayon. Guys, pasensya na. Pero, congratulations sa atin kasi 12K plus na tayo. So, salamat sa mga sumusuporta at sa mga hindi nang iiwan So, disclaimer lang ulit. Hindi ako expert. Hindi ako talagang, kumaga certified na o eksperto na manggagawa sa isang talyer na magaling na na mekaniko. So, ko lang sa inyo kung ano yung mga kahit papanong nalalaman ko. Siyempre, nag-aaral tayo ng automotive. So, meron tayong background tungkol sa mga makina natin. So, ipapaliwanag ko ngayon. Let's get straight to the point na. Ipapaliwanag ko ngayon sa inyo kung ano yung mga naranig natin na ingay sa makina natin. O kung ano ba yung mga dapat natin pag-alalahanan na ingay sa makina natin. O kung ano ba yung mga uh, ingay na talaga na ring natin habang umaandar yung makina na minsan nakala natin masama. Tapos yun pala normal lang pala. So papaliwanan ko sa inyo yun, Bubuhayin ko yung makina para marinig nyo. Bawat tunog ng makina, lagitik, lagutok or what, papaliwanag natin yun kahit papano. May mga usapan tayo ngayon so sandali lang. So ayun, buhayin na natin yung makina natin. So ang una ko muna yung papaliwanag sa inyo guys ay yung mga lagitik na naririnig natin. O, papaliwanag ko sa inyo yun. Bubuhayin ko tapos para marinig nyo din. Kaya di ba may ni kayong parang uh, lagitek tapos parang may uh, parang may kinakaskas na bakal o parang kadena di ba? So, ganito lang ang paliwanag dyan guys. Oo mga kapwa, pasensya na. <laughs> hindi na tayo nasasanay kasi sobrang tagal ko nang dinapag video so ang paliwanag dyan guys kapag may narinig kayo na lagitik o parang kumakaskas kumakaskas na tunog ang paliwanag lang dyan kasi normal naman sa makina natin na magkaroon ng ingay o walang makina na hindi nag-iingay o walang tunog kapag ka umaandar walang makina na ang maririnig mo lang ay tambutso so meron talaga yung lagitik hindi pwedeng hindi mawala nung kasi sa, ang nasa loob ng makina natin syempre metal to metal yan bakal sa bakal isang bakal sa bakal, bakal tas bearing, etc. Basta ang alam naman natin sa loob ng makina may mga langis pampadulas para para malesen yung friction at saka yung shock na inaabsorb ng makina natin na nanggagaling sa combustion natin. So, ang possible na ingay kung bakit lumalagit o kung umiingay yung makina natin. Unang-una na dyan, yung mga shims. Ngayon, ano ba yung mga shims? Shims, napakaliliit lang niya na parang shape siya ng battery na pabilog ngayon yung shims na yun napupudpud yun it's either yung uh, shim tapet o yung tapet shim na tinatawag alam na naman natin yun uh, yung shim yung nasa loob nung pinakatapet siya yung nasa loob ngayon over time siya yung sumasalo ng impact galing sa cams natin papunta ng uh, shim tapet papunta ng shim, papunta ng barobula ngayon siya yung maabsorb nun o kumbaga siya yung tinatamaan nun lumiliit siya kasi hindi pwedeng ang unang mapudpod ay yung tapet kasi ang ginawa nila para maiwasan yung mas malaking expenses ang ginawa nila yung shim lang kumbaga mas mauna yung shim kaysa dun sa shim tapet kaya ang uubusin niya yung shim hindi yung pinakang tapet so ganun ka pagagaling ng mga engineers natin so pag naubos na yung shim o manipis na yung shim lumalaki ngayon yung gap ng gap o yung clearance na tinatawag natin valve clearance pag sinukat natin yung cams tsaka yung pinakantapit pag sinukat natin yun ng nakatap dead center o hindi bumubukas yung intake or exhaust pag sinukat natin yun may clearance yun ngayon yung clearance na yun habang tumatagal o tumatanda yung makina natin lumiliit eh, lumiliit yung shims so ang dahilan lumalaki yung clearance kapag lumiliit yung shims diba numipes siya nga, yung, siya nga yung tinutulak nung pinakantapit natin di ba? pag tinulak nung tapet yung shims tsaka yung barbula nauupod yun, nauubos yun pero matagal maupod yun ha pag naupod na yon o lumiit na yon, ang tendency nun, lalaki yung gap sa pagitan ng pinakantapit natin at saka nung cams, yung nagpapaikot ng mga, o yung nagbubukas ng barbula natin, yung cams na tinatawag. Alam na natin yun guys, di ba? So kapag namipis na yon, palit ulit, lalaki yung gap. So magkakaroon siya ng marinig mo yung mga lagitek, maliit na tunog na lagitek. Parang, parang ano lang siya, parang ganito. Parang ganun yung tunog niya so yun ang isang possible na ingay na normal sa makina natin na normal yun ha yung maliit na lagitik na ganon normal yun pag sobrang hina lang pero once na sobrang lakas parang para talagang tumataginting na piso na well doon na tayo magsususpe magsususpecha pero kapag konti lang yung narinig natin na ingay o maliit lang minimal lang hindi masyadong masakit sa tenga, hindi masyadong sobrang lakas normal lang yun ang pangalawang reason naman nung isang ingay yung kumakaskas naman para naman siyang kadena so yun yung madalas na sakit ng radar natin so yan habang nagpapaliwanag ako tumingin muna kayo dyan so yun yung madalas na nagiging sakit ng radar natin o nagiging problema ng radar natin which is yun nga ang uh, timing chain o yung chain guide natin yan dalawang yan ang nagkikiskisan yung timing chain syempre kadena yon tapos yung chain guide, siya yung -guide dun sa kadena natin. So, nag-uumpugan sila. Parang yung kadena natin dito, yung kadena natin dyan, di ba? Imagine natin yung guide, eto, yung pinakang swing arm natin. Tapos yung timing chain natin, eto, yung kadena natin. So, kung mapapansin nyo, habang umaandar yung makina natin, o habang tinutulak natin yung motor natin, minsan sumasayad siya dyan. Well, ang kaibahan nung ano natin, ay, makabaliktad na yung camera ko, ha? <laughs> Pasensya na. Nakalimutan uh, ko yung hawak, ha? Tama ba? So, ang mangyayari noon, syempre, kapag katuloy-tuloy yung ikot, tapos may contact siya. o yung tensioner natin, 'di ba, tinutulak niya yung kadena natin para humigpit. Para hindi siya kumawala. 'Yun ang purpose ng tensioner natin, tsaka tension ah, tsaka chain guide na tinatawag. Tensioner na tinutulak niya yung chain guide na para itulak yung kadena natin para hindi siya tumalon sa mga ngipin. Siya yung nagbibigay ng tension dapat may tension yon Ang ginagawa ng iba, di ba, pinapalda nila ng manual tensioner. So, mas, hindi ako pabor sa manual tensioner kasi once na umiinit ang mga metals, nag-expand yan or what. Kaya doon pa rin, kaya nga naglagay dyan ng auto tensioner eh. Lahat ng mga sasakyan na makikita natin ngayon, puro auto tensioner. Wala kayong makikita na manual tensioner. Kasi yung auto tensioner, mas reliable. Kung baga, flexible siya kahit mainit yung makina, kahit malamig yung makina. Uh, sinasabayan niya kung ano yung tamang tamang tension nung ano natin, nung chain natin. Ngayon, pag nagkabit ka ng manual tensioner, syempre, pag sobrang higpit, sablay ka na. Pag sobrang luwag naman, sablay ka na rin. So, yun yung isa nagiging ingay pa ng makina natin, yung chain guide at saka tensioner. Ngayon, kapag narinig nyo ay minimal lang o konti lang yung ingay, well, hindi naman kasi basta-basta nasisira ang timing chain natin. Nasisira lang yan kapag putol na. Yung ingay, umiingay lang talaga yan kapag napupudpud na yung guide Which is normal lang naman na mapudpud So, kapag nairinig nyo, sobrang lakas na ng ingay Pero hindi siya, yun nga, sobrang lakas na ng ingay So, siguro time na para magpalit kayo ng timing chain at saka ng chain guide So, ganun lang, yun yung dalawa na una natin pag-uusapan Shims, dahil sa valve clearance at saka yung chain guide at saka timing chain So, naman natin ngayon yung ibang tunog naman, o yung parang lagutok naman, o malaking tunog, parang tok-tok-tok gano'n. Pakinggan naman natin yun, Oy, <laughs> <laughs> na, Ay, nakakambyo. Sinsensya na, kalimutan ko. Pakinggan nyo, para siyang... Huwag nyo nang pakinggan yung lagitig, tsaka yung kas-kas, kasi tapos sa tayo doon. No. Nang pakinggan nyo, yung parang... Ang tunog niya ay parang... Uh para siyang, hindi ko may paliwanag basta tunog siya ng makin. para siyang tunog ng tunog ng lagutok di ba yung lagutok para siyang uh, alam niyo yung pagka nagbabike kayo tapos pumipidal kayo nang bigla pumipidal kayo nang bigla bigla nalagutok yung yung bike natin o yung sprocket or watch sprocket at kadena pag binigla natin ng pajak biglang biglang gumagana. Parang ganon yung tunog na consistent o na tuloy-tuloy dito sa makina natin kapag pinakikinggan natin, di ba? So, normal 'yon, guys. Yung nar narinig natin na parang <tok, tok, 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 tok. <laughs> wala akong magawang magawang ano ah basta yun yung sounds parang tok-tok-tok. parang ganon yung ano niya. ang datawa ko sarili uh, basta alam nyo na yun parang ganon yung, yung, tunog nya ngayon normal yon kasi ang possible na nagiging cost ng tunog nun ay unang-una -una na dyan, yung piston, piston ring. Piston, piston ring, connecting rods, gunyal. Yun yung mga unang-unang dinadapuan ng power na nanggagaling sa combustion natin. So, syempre, uh, once na nag-explode, nagkaroon ng power, o oh, sumabog na, pinasabog na ng spark yung air and fuel mixture, bang, sumabog na, may, may tunog pa. Pag bumaba na yung piston, syempre, sasaluhin nyo yung puwersa eh. So, bawat bearing natin, hindi lahat yan fix, di ba? Kung makikita natin, minsan yung sigunyal natin, di ba? Kung makikita natin, pag in-slide natin yung piston ng sideways o patagilid na ganan, minsan may nar am um, hindi pala minsan, meron siyang movement o meron siyang allowance ng galaw, di ba? May allowance siya ng galaw. Tapos kung makikita natin, kapag ginaganon natin yung ah, connecting rod si gunyal, pag iniikot natin yung connecting rod, maluwag siya, 'di ba? Maluwag siya, nakaka-travel. Hindi dapat siya mahigpit, 'di ba? So ibig sabihin, meron siyang gap na konting konte Sobrang konti lang. Hindi hindi siya talaga gap na parang clearance, hindi ganon. Sobrang konti lang. saktong sakto lang talaga yung sukat niya. Ah, kung saan ginagamitan natin siya ng torque range. para makuha natin yung tamang torque, 'di ba? Para para pantay yung torque ng bawat tornilyo. So may gap yun. So kapag sinalo na ng, sinalo na ng piston, papunta ng connecting rod, papunta ng sigunyal, yung power na nanggagaling sa pagsabog, syempre, malakas yon So yun yung sinasabi ko sa inyo, isang example nung pagpumipidal ka ng bike ng bigla, bigla mong tatapakan ng ganon. Oh, nagkakaroon siya ng tunog na parang di ba? Tak! Gumaganon, ba? Diba? So, yun yung isang reason kung bakit nagkakaroon ng tunog sa loob ng makina natin. Isa pa lang yun, ha? uh, yung magkakasunod piston uh, connecting rod si isang reason yon ng tunog kasi syempre kada power kada compression may nagbabalik-balik kasi yan sa piston natin eh sa connecting rod si sigunyal bumabalik yan sa bawat cycle ng stroke natin lalong lalo na sa compression tsaka sa power stroke so yan yung pinakamalakas na sinasalo ng mga parts natin ng makina sa loob so ang sumunod, sumunod na dahilan naman doon o oh, cause ng tunog na lagutok sa loob ng makina natin ay yung mga ingranahe natin, granahe or what, mga gears, speed gear, o kung para may medyo social, yung mga speed gear natin sa loob, syempre. <coughs> once na umandar ang makina natin, o once na naka-idle na, umaandar na yung motor natin, kahit nakatigil lang, basta umaandar, nag, uh, tumutuloy-tuloy, naka-idle. Once na umandar yan, tangay-tangay na nung makina natin, yung clutch, clutch housing, papunta ng mga speed gear. Tangay na yan. Tangay-tangay na yan yung mga... Ano bang, ano bang dapat kong sabihin doon? Uh, sa transmission kasi ng four wheels, ang tawag kasi doon, counter shaft eh. Parang counter shaft, o kung mas maintindihan natin, input shaft, uh, main drive gear, counter shaft, nandyan siya sa baba. Siya sa baba. Umiikot na siya habang umaandar na yung makina natin ng idle. Pero kahit umiikot na siya ng idle, yung pinakang speed gear natin, hindi pa rin siya umiikot yung primera, segunda, tresera. Naka-neutral tayo, i-assume natin. Ipapaliwan ko pala ulit. So, i-assume natin na naka-neutral tayo. Umaandar yung makina natin. Naka-idle, 1,500 RPM. Umaandar yung makina natin. Marami na siyang tangay sa loob. Tangay na niya yung clutch. Uh, tangay na niya yung yun nga mga, hindi pa yung speed gear kasi pag sinabi kong speed gear, yun na yung mga primera, segunda, tresera. mag engage lang siya kapag kinambi na natin. Ngayon, yung mga, nakalimutan ko anong tawag, pero tawagin na lang muna natin sila na, uh, hindi kasi counter gear hindi kabila yun eh. Pag-isipan mo muna, sandali lang. So yun, para mas madali na tayo, tawagin na lang natin siya speed gear. Uh, hindi ko maalala yung specific na tawag, pero speed gear na lang tawagin natin siya. So kapag umaandar na yon let's say naka-neutral tayo, maandar na din yung mga speed gear o yung mga gears niya sa loob, umiikot na yon kahit naka-idle lang tayo or kahit naka-first, second, third, fourth, fifth or sixth man, umaandar pa rin yon tuloy-tuloy. Ngayon, paano, natin, paano tayo nagkakaroon ng primera, segunda, tresera? O, saka ako na-explain to susunod na videos natin tungkol naman sa gearbox ng ano natin, ng motor natin. Bakit siya nagkakaroon ng primera, segunda, tresera, or cetera papunta doon? uh, kahit na umaandar naman yung lahat ng gears, di ba sinabi ko nga kanina, kapag umaandar yung makina natin, lahat ng speed gear, umiikot na yan. Lahat yan umiikot na. Pero hindi lahat yan naka-engage papunta sa sprocket natin. O, dinaretso ko na. Hindi siya naka-engage papunta na sa sprocket natin. O, yung power na nanggagaling sa piston, pupunta ng clutch, pupunta ng speed gear, padadalay na lang natin na galing ng piston, papunta ng clutch, yung power natin na flow of power piston, connecting rod, etc. Pupunta ng clutch system. Tapos yung power na nanggagaling dito sa clutch system, dadalhin niya ngayon sa gearbox. Ngayon, yung gearbox natin, may primera, may segunda, tercera, etc. May mga speed gear yun. Pag in-engage mo yung first gear, so yung power pupunta sa first speed gear, papunta ng sprocket natin. Diretsuhin ko na sa sprocket, ha? Engage ka ng first speed gear, papunta ng sprocket natin, papunta ng gulong. So yun na eh, medyo humaba na yung video natin. Basta, kapag umaandar na yung makina natin, so, umaandar na. Lahat ng speed gear, umiing umiingay umi na yan kasi tangay-tangay na yan ang makina. So, possible talaga na magkaroon ng ingay, lalong-lalo na sa makina natin. 6 speed. 6 speed to, di ba? Dito katulad ng mga wave na 4 speed lang, kaya matatahimik. At saka, yung design ng makina talaga nila, more on... Uh, more on patibayan talaga patahimikan ganon yung design ng makina nila mga Honda or what etc pero ang design talaga ng mga performance type wala kayo makikita ng performance type na tahimik na makina. Example na lang natin mga 1,000cc. sa kayo nakita ng 1,000cc na sobrang tahimik na makina? Di ba wala? So, kalimitan. Hindi naman, hindi ko sinasabi na mas malakas na tunog na makina, mas magandang makina ha. Uh, kung magangin example ko lang, may iba't ibang design tayo ng makina which is pwedeng tumahimik, pwedeng umingay. So katulad ng radar natin, naka timing chain, dagdag ingay, 6 speed, dagdag ingay, kasi mas maraming gears sa loob. So ingay talaga yung makina natin. So yun yung pangalawang reason. Umiingay ang makina natin, unang-una, dahil sa power na nanggagaling sa impact na sinasalo ng piston, connecting rod, sigunyal, etc. Pangalawa, yung mga speed gears na tinatangay ng makina natin habang umaandar. So, imagine na lang natin na habang tumatakbo tayo, meron tayong dal dalang maraming bag. So kapag tumakbo ka ng marami kang dalang bag, maingay, di ba? So parang ganun yung nangyayari sa makina natin. Tangay-tangay na niya yung mga gears, kaya umiingay. So isa pang reason sa rider natin kung bakit umiingay, balancer. Ngayon, ano ba yung balancer? So yung balancer, nalelesen niya yung... Uh, nalelesen niya yung bigat na dala ng sigunyal natin. syempre yung sigunyal natin mabigat, di ba? So, yung momentum ng pag umikot, minsan kinukulang pa rin. Kahit nasa ng piston pa ganun. So, ang ginagawa ng balancer, binabalance niya yung sigunyal natin. Para kahit pa paano, malesen yung vibration sa makina natin. So, ang ginagawa daw nung iba daw ha, tinatanggal yung balancer para mas gumanda daw ang performance. So, iwang uh, iwan ko na lang sa kanila yun. Kung, kung may balancer yung motor ko, hindi ko tatanggalin yun. Para lang doon. Sinasabi nila kasi, Siguro sa racing yan, papalitan mo o tatanggalin mo kasi para mas gumaan yung makina mo. Mas mabawasan ng bigat. So, yun yung ginagawa nila. So, balancer. Kaya umiingay yung balancer kasi syempre, umiikot din siya eh. Meron din siya mga bearing, meron din siya mga uh, damp, dampening spring, meron din siya mga gear, balancer drive gear. Meron siya mga gear na nagko-contact or in-contact sa isa't isa. So, isa din dagdag yon kung bakit nagkakaroon ng ingay sa makina natin. So, ang purpose lang naman ng video na to para dun sa mga kapwa riders natin dyan na nag-aalala nag-aalala na baka sira na yung motor nila kasi may umiingay huwag muna kayo mag-alala or think wisely muna kung normal pa ba yung naranig nyo na ingay kung konti lang ba yung ingay kung sobrang lakas na ba ng ingay para papalitan nyo na yung mga pyesa so yun lang ulit ayan ang mga kadalasan nagiging ingay shims timing chain ay, uh, yung makina natin, syempre, ay, ay, isa pa pala guys, yung clutch. Syempre, kapag may problema yung clutch natin o ah, uh, isa pa rin nagiging reason kung bakit nag-iingay yung makina natin is yung clutch. Kasi syempre, kapag na-under na yan, yung clutch natin, alam naman natin, marami din piyesa yan. May housing, may clutch lining, may clutch plate, may clutch spring, may release bearing, di ba? Marami. So, habang umiikot yung makina natin or naka-idle, maririnig natin yung kalansing nun. Kasi syempre may mga spring yun. Ang lagi nyo tatandaan guys. O oh, ang direksyon ng pag-ikot ng makina natin. Isang direksyon lang kapag umaandar na. Pero. Ganito Pero. Kapag umaandar yan syempre may intake, may compression, may power. So kapag compression. Yung bigat na nanggagaling. Hindi na galing sa... Hindi na, hindi na nanggagaling sa carburetor or what. Pabalik na siya. Galing sa sigunyal babalik niya sa connecting rod, babalik sa piston, iko compress niya ngayon yung ano natin, yung air, air and fuel mixture. So pag na-compress na, na 'yon, syempre yung pwersa nang gagaling naman sa baba. O sa pinaka mga piyesa natin sa loob ng makina. So once na nagkaroon naman ng power stroke, yung power naman nang gagaling naman sa taas papunta sa baba, papunta sa mga gears natin. So ang motion nan sobrang bilis nan. nagbi lang siya ng momentum kapag sobrang bilis na ng RPM natin. Kaya hindi na natin minsan naramdaman yung vibration, di ba? So kapag idle, mas ramdam natin yung vibration kasi mas mabagal. O mas ramdam nung makina natin yung pagbalik nung power na nanggagaling sa loob, pabalik uli sa compression. O yun, at least naintindihan na namin siguro natin yun. Na ang motion ng ano natin, oo, diretso lang yan, circular motion, tuloy-tuloy. Paikot-ikot lang yung mga gears natin. Pero yung personan, ah, humihina, lumalakas. So, para ka nagbabike, o, ulitin natin sa, sa nagbabike, pedal ka ng pedal. Kada pedal mo, di ba, ramdam mo yung bigat. Kada pumipedal ka ng isang paa mo or kabilang paa, naramdam mo yung bigat, di ba? So, ganon din sa makina natin. Hindi siya tuloy-tuloy na parang, uh, parang ano bang tawag, parang turumpo. Hindi siya ganon ha? Para nagbabike siya. So, kapag bumilis na yung takbo natin sa nagbabike, pag nagbabike tayo, di ba, hindi na natin ramdam kapag mabilis na yung takbo natin parang tuloy-tuloy na lang. Mas ramdam pa natin yung bigat kapag aarangkada tayo, di ba? So ganun din sa makina natin. So kapag naka-idle tayo, minsan mas maingay pa o naka-low RPM kaysa pag tumaas na. Medyo lumalayo na tayo pero eto pa rin yung nagiging cause ng ingay ng makina natin. So yun yung dahilan. syempre kapag ka umiingay yung makina mo na naka-idle ka, normal 'yun. Wag natin pag-isipan ng masama na ah, oh, papalitan na yung ano, palitan na ng ganun yan. Hindi ganun muna. Pag-isipan muna natin na mabuti or mahirap magsuspecha nang hindi natin nalalaman yung totoong reason so kung gusto niyo malaman yung iba pang uh, reasons kung bakit nasira yung makina ko or but ano yung naging ingay ng makina ko panoorin niyo yung video natin tungkol dun sa kumakalampag na makina so yun talaga kalampag na talaga yung tunog nun so yun na talaga may sira na talaga yun pero once sasabihin mo na naka idle ka normal yung takbo mahina lang yung tunog normal yun guys wag muna tayo magsuspecha So, salamat ulit sa time na na-spend. Uh, watch out for more videos Kahit paano gagawa ko ng uh, Mga videos natin uh, Kahit maiksi lang Sa ibang araw Gagawa ko ng video natin na uh, Tungkol naman sa mga speed gears Sa mga gear ratio Kung ano ba yung tinatawag na high speed Kung ano yung primera, segunda, tresera Kung anong pinagkaiba nila Ano yung nagiging relation Ng RPM Sa speed gear natin So yun yun uh, gagawin natin ng video yun So abang-abang lang ulit kayo guys Congrats ulit Kasi 12k plus na tayo Ride safe everyone sana may napulot kayong aral kahit papano. Bye-bye everybody. Thank you ulit sa pakikinig. God bless. Bye-bye.